walang ano, camera. Shout out, shout out. Hello? Shout out, shout out. Ayan, naka-live nga. Shout out everyone. Bakit gano'n? Hindi tayo maka... Designer dress. Mga lalab na ninibago lang kasi ako sa aking gamit. Parang wala siyang picture. Ewan ko lang. Shout out everyone. Ayan, naninibago pa kasi ako mga lalab sa aking gamit. Oy. Ayan, shout out everyone. Kamusta po ang lahat? Oh my goodness. Tingnan nyo, naka-live ako mga lalab, pero di nyo nakikita. Wait lang mga lalab kasi inaayos ko. Shout out, shout out. Hindi ko pa na-open yung camera. Oh my goodness. SSTV, Mega Love, shout out. Baki na lang sa tila. Exit stream, this stream is can access again from the man's system will not establish the chemical. Shout out everyone. Di ko ata na-open yung aking camera mga lalab. Wait lang mga lalaba. Naninibag kasi tayo dito sa gamit ko mga lalab. Kaya nangangamuti pa tayo. Oh my goodness. SSTV, thank you so much lalabs. Balik na tayo dito. Bakit di ko na-open yung camera?
Mga lalab, baba lang kayo ng bahay nyo dyan mga lalab. Kasi inaayos ko kasi mga lalab yung aking laptop. Bakit ganito? Di ko siya ma-open. Naka-check siya. Ayan. What is the problem? The camera. Sit with camera resolution. Naka-open naman. Mic yun. Mga lalab, naririnig nyo ba ako mga lalabs? Ayan. SSC shout out. Bakit di ko makita yung aking self dito? Ito naka-check. So it means ito hindi. Ayun. Oh my goodness, ngayon ko lang nabuksan mga lalab. Mapos balik kasi po mo ma. Mga lalab, ngayon lang tayo mga lalab nakabukas ng camera. Kanina pa ako mga lalab, naninibago kasi ako mga lalab, promise. Ngayon ko lang siya nabuksan. Kanina pa ako pindot ng pindot. Yan, thanks God, nabuksan na natin. Ay, salamat. Uy, para sa'yo. Mga lalab, nakikita nyo na ba ako mga lalabs? Or di nyo pa rin ako nakikita? Mga lalab, nakikita nyo na ba ako mga lalabs? Tingnan natin rin. Ayan. Na-open ko na siya. Bakit kaya ganun? Ayan, nakakunik naman ito. Ayan, mga lab, nakikita niyo ako mga lab, medyo madilim yung ating ilaw. Ayan.
Ayan mga lalab, thanks God na open ko na kasi mga lalab, nanibago lang ako mga lalab sa gamit ko kaya ganito, ang bagal ko pa. Pinagpindot-pindot ko pa, pinag-aralan ko pa kung paano ko siya mabubuksan. Ayan, nabuksan ko na rin sa wakas. Yung sa camera. May sound ba ako mga lalabs? Nanilibaw ko sa tayo mga lalab. Ayan, pasok lang kayo sa aking live mga lalabs. Ayan, bakit dito sa aking studio? Bakit siya? Live tayo mga lalabs. Nag-adjust pa kasi sa Elinsky mga lalab. Ayan. Pagpasensyahan nyo na po. Bakit? Shoutout lang sa inyong lahat dyan mga lalab. Pasok lang po kayo sa aking live. Thank you so much. Ayan, naka-on na ba yung ating monetization on? Bakit yung camera wala? Ayan, thank you so much everyone. Thank you. Shout out. Good evening, I'm watching from Japan. Ayan, Japanese friend. How are you? Shout out. Ayan. Don't forget to like my live mga lalab. Ayan, thank you so much. Kakatulog lang kasi mga lalab ng anak ko kaya, ayan. Ngayon lang tayo cancel. Ayan, 2 million watching mga lalab sa aking YT channel. Mga lalab, naka-live kasi tayo mga lalab. I connect sa aking YT channel mga lalabs. Ayan. Islandsky Vlog. Ayan. SSCTV, thank you so much my friend. Thank you so much. Medyo madilim ba mga lalab? Hindi masyadong kita yung aking muka. Ayan. Lipat natin tong ilaw. Live. Ayun mga lalabo, kakatulog lang ng anak ko mga lalabo nasa likod ko. Introducing today's shrimp tank to everyone. Ayan. My Japanese friend, thank you so much. Ayan, 3 million watching. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan. Mga lalab, magla-live sana ako kaninang hapon. Mga siguro around 12 ng tanghali kanina magla-live sana ako. Kaso lang, ang problema ay nung nagsasign in na ako mga lalab, biglang nag-run out. So, hindi na ako nakapag-live. So, dumating naman yung kuryente is, alas 4 na. Sir Johnny, kumbaba lang amor. Good evening po, Ma'am Lensky. Ayan.
Good evening po, Sir Johnny. Salamat sa pagpunta sa live ko. Salamat. Ayan. Pwede kayo mag-iwan mga lalab ng comment sa baba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Ayan. Baka gusto nyo kung mga lalab i-subscribe sa aking YouTube channel mga lalab. Same lang po ng aking pangalan. Ayan. Islandsky Vlog. Ayan, salamat. Sir Johnny, wala tayong upload 8:30. Try ko munang mag-live ngayon. Kasi mga lalab, you're welcome always po ma'am, basta ikaw. Salamat Sir Johnny, God bless po. Ayan. Salamat. Mel Jemel, good morning po. Sir Mel Jemel, mega love shout out. Ayan, good evening po sa inyong lahat dyan. Ayan. 4 million watching po tayo sa aking FB page. Ayan. YT channel ko mga lalab. Naka-live din ako mga lalab. Ayan. Sir Mel Jemel, shout out po. Thank you for coming. Ayan, salamat. Good evening. Ayan, 9 million watching. Shoutout po sa inyo dyan. Ay, magsaksak muna tayo. Mag-check. Mag-ano ko mga lalab, mag-charge. Charge natin yung ating cellphone. Kasi malulubat. Shoutout sa inyong lahat. Ayan, 4 million watching, shoutout po. Ayan. Lablabin natin mga lalab. Ayan, si SSC TV, shoutout. Ayan, may nag-comment. Musta man sa pabrika? Okay man baga? Mel Jemel. Okay man lalabs. Maganda pa rin at pogi yung mga tao dito. Doon po kasi ako nag-stay sa page ko, ma'am. Lord protect my family, yan po. By the way, Sir Johnny, sana po ba yung dating account mo? Sayang naman yun. Di ba malaki na yung followers mo doon, Sir Johnny Amor? Di ba malaki na yung followers mo doon? Ano bang nangyari doon, Sir Johnny? Hindi mo na ba ibabalik yun? Di ba may 1 point something ka ng followers doon? Oh my God, what happened to my charger? Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan. Mag-iwan lang po kayo ng comment. Ayan. Lord protect my family. Good evening po, ma'am. Ayan. Salamat, Sir Johnny. Tingnan natin kung nag-charge. Di ko na ma-open po. Bakit po? Anong nangyari? Bakit di mo siya ma-open? Sayang naman. Sayang na sayang talaga. Dating pag-ibig alay sa'yo. Bakit di mo ma-open? Pa-shoutout nga Abila at Prado at Dista. Ayan. Shoutout nga pala sa family Abila, Prado, and Desta family. Ayan. Salamat po sa inyong support dyan. From Mel Jemel. Ayan. Taga-pabrika, mga taga-pabrika. Beka naman dyan. Upo kasi wala na ang SIM. Ayaw na magbigay ng code. Di mo ba yun kinunik sa ano mo sa email? Sa email mo, hindi ka ba nakaka-receive? Bukod kasi sa, yung sa akin kasi, if ever mawala man yung SIM card ko, pwede mo siyang ma-recover by email siguro yun. Pwede ba yun? Sayang naman yun, Sir Juni. Uy, dami na yung followers mo dun na. Charge na natin. Ayan, charge na. Sayang naman yun. Madami na yung ano mo, followers doon. Bakit mo kasi ano? Bakit mo niwala?
Buti mga lalab, yung anak ko mga lalab tulog na kaya makapag-live tayo. Ayan. Ayan, comment lang kayo mga lalab sa baba mga lalab para ma-shoutout ko po kayo. Itong ipuan ko, ang gulo. Ma, pasubaro ka cellphone mo, ma. Pati yung Gmail ko po, di ko na ma-open. Ay, sayang naman. Sayang naman yun, Sir Johnny. Sayang talaga. Ayan, 2 million watching po sa aking YT channel. Thank you so much. Ayan, 7 million watching sa aking FB page. Thank you everyone sa support nyo dyan. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Nagsimula doon yung nangyari sa anak ko po. Siguro kasi yung isip mo noon, yung isip mo noon hindi maayos. Kaya kung saan-saan napunta yung SIM card mo. Sayang naman. Ang laki pa naman na ng followers mo doon. Alam ko nasa 1 point something ka na noon eh. Diba? Dapat mga lalab na mag-live sana ako kaninang tanghali mga 12 kaso lang nawalan dito ng kuryente kaya in-adjust ko na lang, sabi ko ngayong gabi na lang. So ngayon hindi ako nakapag-edit or di ako nakapag-upload ng long form video ko kasi dito ako sa live tumuloy. Tapos ito pang computer ko, naninibago pa ako mga lalab kasi yung setup ng aking live, ayan. Naka-streaming kasi tayo mga lalab, naka-live streaming. So ngayon, ang dami pa niyang sign in mga daming kinakalikot, ang daming pinipil-upan kaya medyo natagalan. Ayan. Yes po, wala po ako sa mood nun mga panahon na yun. Okay lang yan, at least meron ka naman na bago. Sir Johnny, yes, okay lang yan. Ayan. Alam ko nakakonect na ako dyan sa iyo eh. Ayan, shoutout po sa inyong lahat dyan mga lalabs. Shoutout. Ayan. Mga lalab, yung anak ko mga lalab, kakatulog lang yan. Ayun o. Inunan ko ng unan. Shoutout mga lalab, wait lang mga lalab. Kulang ko mga lalab ng tubig. Babalik po ako, wait lang. Mga lalab, kinuha ko tong cellphone kay Papa. Shoutout sa inyong lahat mga lalab. Tulog yung anak ko mga lalab. Buti hindi siya nagigising. 1,300 na yun ma'am. Ay sayang talaga. Ayan. Pero okay lang yan, Sir Johnny Amor. Kasi meron ka naman ng bago. Ayan. Basta panatiliin mong okay yung account mo. Walang B. Palaging susunod sa mga rules. Para walang violation. Ganun. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Tingnan natin sa ating YT channel kung ilan yung ating viewers. Ayan. Ayan, 2 million watching sa aking YT mga lalab. Ayan. Matagal din kasi tayong hindi nakapag-live sa YT channel kasi nga mga lalab nawalan tayo ng gamit. Ayan. Ayan, dyan ko na lang ilagay yung aking tablet para makita ko. Ayan, share natin. Shout out sa inyong lahat dyan. Shout out. Sayang talaga Sir Johnny. Ha. Ayan. Edgar Relato Migalab. Pingi sa akin. Layla. Skin ni Layla. Ano yung pingi skin ni Layla? Ayan. 4 million watching. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan. Mga lalab, nagising yung anak ko. Diyos mio, pag umiyak. Masyadong maingay yung nanay niya, kaya yan, nagising. Umagalaw siya, silip ka lang anak ha. Ayan, Edgar Relato Migalab, shout out. Ayan, 3 million watching, shout out po sa inyong lahat dyan. Mga lalab, medyo madilim ba yung ating live?
Basta padamihin mo na yan, Sir Johnny Amor, yung bago mong account. Tingnan nyo mga lab, lilipat ko yung sa comment sa Facebook. Ayan, dito tayo sa kabila. Ayan. Million watching, mega love shout at buti pa TikTok bilis ng followers ko doon, 2 days lang malapit ng mag 200. Congrats. Congrats. Continue mo lang yan, Sir Johnny. Ayan. Pasok lang kayo sa aking live mga lalab. Ayan, salamat sa inyong walang sawang support dyan. Ayan, magbaba lang kayo ng comment. Mag-comment lang kayo sa baba mga lalab at kayo ay aking isa-shout out. Ayan, nabubulol si Ailinski mga lalab. Hindi talaga maiwasang mabulol. Ayan, 2 million watching sa aking YT channel. Thank you so much. Lipat natin sa YouTube. Ayan. Ayan, 3 million watching. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan mga lalab. Mag-iwala ng comment sa baba kung gustong shoutout mga lalabs. Thank you. Ayan. Magbaba tayo ng link sa aking YT channel mga lalabs. Para nag-iikot-ikot pa siya. Copy link. Ayan, good evening everyone. Comment lang po kayo dyan mga lalabs. Mga lalab, sa totoo lang kasi mga lalab, dalawa yung minamanage ko mga lalab sa aking YT channel, saka sa aking FB page. Ayan. Yung aking YT channel mga lalab, matagal na akong panahon dito na monetize mga lalab. Last 2019 mga lalab. Ayan, monetize na ako dito. Kaso lang, nag-stop ako ng pagla-live ko dahil nga nung nanganak ako. Pero dati mga lalab, palagi po tayong nagla-live. Dati yun. Ayan, salamat sa support. SSCTV, I'm going to check your channel, okay? I am watching now. Kain mo na ako, ma'am. Gutom na. Sige lang, Sir Johnny. Kain ka lang. Kain ka na po.
Enjoy. Ano po yung ulam mo? Ano yung ulam mo, Sir Johnny? Yung di pa nga nagsisikain mga lalab, magsikain na kayo dyan mga lalabs. SSCTV, I am watching my friend. Mga lalab, pwede nyo rin po mga lalab i-share yung aking live. Kung okay lang naman, kung hindi okay lang din, thank you. Ayan, salamat sa inyong support dyan. My friend is SCTV now, I am watching. Japanese friend, I'm watching also my friend. Sir Toms, Migalab, shout out. Ayan, Sir Toms Pagaduan. Kumusta po kayo, Sir Toms? Ayan. Good evening, Sir Toms. Migalab, shout out. Kamusta ka, Sir Toms? Dalawa kasi mga, okay, pogi pa rin. Sana all pogi. Mga lalab, dalawa kasi mga lalab yung nire-replyan natin eh. Yan, iwan lang kayo ng comment dyan sa baba mga lalab. Salamat. Pogi pa rin. Pogi pa rin si Sir Toms. Walang pagbabago. Ayan, 2 million watching sa aking YT channel. Sorry. Ayan, 3 million watching. Migalab, shout out. Comment lang kayo dyan mga lalabs. Pogi pa rin sabi ni Sir Toms. Reply natin si Sir Toms dito. Good evening, Sir Toms. Kamusta ka na? Ma'am J. Malanyo, Migalab, shout out. Madam, salamat sa support. Mali pala yung nabasa ko. Ayan. Itong aking pagla-live, mga lalab, bago lang to. Tingnan nyo mga lalab, may design pag ganyan eh. Hindi siya madaling mga lalab, i-connect kasi dami pang pinipilapan. Gusto mo umakyat, Sir Toms? Pag-aralan ko pa kung paano makapaakyat, no? Computer kasi tong gamit ko eh. Hindi ako sa cellphone. Ayan, comment lang kayo dyan mga lalab sa baba.
Ayan, lablabin natin mga lalab si Sir Pagado Antoms. Napaka niya mga lalab, supportive. Siguro yung mga followers ko mga lalab sa aking YT channel ay tulog na. Matagal kasing panahon di tayo nakapag-live kaya ganon. Mga lalab, kung hindi ko kayo mabalikan ngayon, mga lalab, mamaya-maya ha. Pagkatapos nating mag-live, mag-engage po tayo. Kumain ka na ba, Sir Toms? Ta-da-da-da-dan, ta-da-da. Sir Toms, nakikita mo ba ako sa live? Kasi parang dito sa isa hindi ko nakita yung sarili ko. Restart ko nga to. Ayan na. Ayan, 2 million watching. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga lalabs. Kamusta, kamusta? Malakas ba yung boses ko, Sir Toms? Malakas ba yung boses ko, Sir Toms? Natumba yung tablet. Siya mga galab natumba. Lagyan niya natin ng harang. Kasalanan ko ba na ibigin kita kahit di mo ako pinapansin? Hindi niya ako mga lalab pinapansin. Ayaw tumayo ah. Ayan, 2 million watching, shout out. Sir Toms, nandyan ka pa ba, Sir Toms? Wala. Walang wifi.
Nagri-ring naman, di sinasagot mga lalab. Ayan mga lalab, comment lang kayo sa babaw mga lalabs. Ayan, mamaya ko kayo pupuntahan sa inyong mga bahay dyan. Ayan, salamat po sa tatlong nanonood dyan. Salamat po sa inyo dyan. Shout out. Mulis na ata si Sir Toms. Sir Toms, nandyan ka pa ba Sir Toms? Ayan Sir Toms, nasa ano mo ako Sir Toms? Ayan, Ma'am Katrina is Cruz, mega love shout out po. Ayan, salamat madam. Salamat po sa support. Ayan, magandang gabi. Ma'am Annabel, mega love shout out. Ano, magbabasa tayo ng comment mga lalabs. Wait lang po. Ayan, Ma'am Katrina is Cruz, Migalab, shout out. Magandang gabi. Hello, madam. And Ma'am Annabel Gaurian de la Cruz. Ayan, good evening po. Hello, hello everyone. Ayan, salamat po madam sa support nyo dyan. God bless. Ayan. Ayan, salamat. Habang nagbabasa tayo mga lalab, pwede tayong mag-engage. Ayan.
Mga lab, si Ma'am Katrina is Cruz, napaka-supportive yan mga lab. Di ba madam nasa Hong Kong ka? Kala ko kakanta ka madam, wait kami. Tulog yung anak ko, ayan oh. Nagising siya kanina dahil napakaingay ko. Kakanta ko kung ano sa araw. Mag-live send ako kaninang mga 12 dito sa amin. Kaso lang nga nag-brown out kaya in-extend ko na lang. Ginawa ko ngayong gabi ako nag-live. Ayan Ma'am Katrina, nasa bahay mo ko Ma'am Katrina oh. Dito sa ano, kain po tayo sumang malagkit at magkapi tayo. Ayan. Yan, engage natin yan mga lalab. Ayan, salamat po sa support nyo dyan mga lalab. Ang sarap naman ng suman na to. Close na ba sila ni papa niya? Ayan. Sa totoo lang, ma'am, ano, wala dito yung papa niya umalis. Parang, siyempre ngayon, nakauwi siya ng Pilipinas. Yung family niya, yung nanay tatay niya nandun sa Bulacan. Hindi kami sinama, iniwan kami dito. Hindi siya makontak, ewan ko, enjoy life. Ma'am Katrina is Cruz, wala yung papa niya dito nandun sa kanila. Hindi ko nga makontak, promise. Hindi nagre-ring ni cellphone. Siyempre, kabarang nakauwi ka ng Pilipinas, di ba? Enjoy life. Basta nag-enjoy din ako sa aking pag-live. Walang Ma'am Katrina. Hindi ko siya minimiss call ko siya ngayon, hindi ko siya makontak. Nag-enjoy ata. Basta masaya lang tayo palagi. Huwag nating isipin yan. Basta ako masaya ako, may anak ako. Okay lang yan, nag-enjoy siya doon. Hindi kami sinama. Kaya idaan natin sa live. Idaan lang natin sa live mga lalab yung mga ganyang bagay. Enjoy life. Na-excite siguro mag-uwi ng Pinas. Hindi man yan magtatagal, 15 days lang naman yan. Ini-enjoy niya siguro yung niya dito, yung niya. Sir Papu Yadab, hello my dear friend, how are you? Miga love, shout out. Ini-enjoy yung life niya. Sino yung tumatawa sa akin dyan? Ayan. Basta enjoy life mga lalab. Palagi lang tayong masaya kasi ayaw ni Boss Im na malungkot tayo. Kasi pag tayo nagiging malungkot, nagkakaroon tayo ng B. Bahala sa dyan, mag-enjoy siya kung nasaan man siya. Huwag natin niyang isipin. Basta ako naka-live. Marami ko ditong kausap, marami kong friend. How are you? How are you? Your family? My family is good. Very nice live. Thank you so much po. Sir Papu Yadab, thank you. Thank you. Ayos lang yan nung kami ng asawa ko, ganyan din kami sumasama. 3 to 5 days. Inuman man, kakainip kaya. Buti nga ikaw, ano sabi mo, ayos lang yan. Nung kami ng asawa ko, ganyan din kami. Sumasama, 3 to 5 days. Inuman, kakainip kaya. Mag-enjoy man siya. Babalik daw siya dito sa Wednesday. Sige, mag-enjoy lang siya doon. Kung sino man yung kasama niya, mag-enjoy lang siya. Hindi ko siya makontak. Ang bot.
Hindi nag-ring yung mobile. Naka-off ata, ma'am. Ano, ma'am? Katrina is Cruz. Nag-i-enjoy. Kung saang lugar siya nag-enjoy ngayon. Kung sino yung kasama niya, enjoy life. Dahan-dahan lang. Kung makita man niya tong live ko, kung yeah, talk to you English, thank you so much. They said, okay, I want to talk English. Your baby okay? Yes, my baby okay. It's now sleeping. See, over there? My baby already sleeping. Thank you, sir. Papu Yadab. Thank you. Thank you so much, sir. Papu Yadab. Yan, replyan natin mga lalab. Sabayan natin ng engage. Ayan, si Sir Papu Yadab. Mapapalaban Englishan, madam. Matagal na tayong hindi nakakapag-English eh. Baka tayo dito mag-nosebleed. Ma'am Katrina, nagla-live ka rin? Kailangan daw natin mag-live. Di ba Ma'am Katrina, yung gamit mo ba page ba yan? Kasi di ba yung page ang gamit, iwan ko lang ngayon na di ba kailangan maka 600,000 minutes views? Ayan, para sa live lang yun. Your baby is very cute. Thank you so much, Sir Papu Yadab, thank you so much. She already sleeping. She's behind me, oh. I miss your baby. Thank you, thank you. Hindi na mula na nakuha ko 60k, itinigil ko na. Pero yung 600,000 minutes views, hindi mo na tinuloy. Para sa live naman yun. Ako nga rin, matagal din akong di nag-live eh. Tinigil ko rin kasi nung nakuha ko rin yung 60k minutes views, in-stop ko na kasi monetize naman na ako lahat. Ang hindi ko lang talaga monetize ay yung pagla-live. Sobrang laki naman kasi ng requirement, 600,000 minutes views, di ba? Hindi mo yun kakayanin sa isang buwan. Siguro mga 4 months, 5 months. Tapos araw-araw kang mag-live, siguro makukuha mo yun. Tapos kailangan siguro maka 1 million views. Hindi man tayo nakaka 1 million views. Okay, no problem. Ayan. Thank you, Sir Papu Yadab. Ayan. Okay, my dear friend, bye, good night, have a dream your night. Ayan, thank you so much, Sir Papu Yadab. Good night and sweet dreams. Punta natin yung bahay ni Sir Papu Yadab. Ayan, engage natin mga lalab. Papu Yadab. Okay, bye, good night. Good night. Good night, Sir Papu Yadab. Napakadami niya kasing pangalan, no? Ayan, ito na. Wow, congrats po. Ayan. Sir Adam Europa, mega love, shout out, congrats, thank you po, thank you. Nanalo ko ng Ayan, Sir Papu, before you sleep, you just see this. Good evening po sa lahat ng mga ka-reels. Ayan, salamat po. Sir Jers 21 TV OFW, nasa ibang man, sabi mo, hindi kita maintindihan. Sir Jers 21 TV OFW, shoutout po, magandang gabi dito sa Pilipinas. Ayan, nasang lugar ka ba? Dan, tamsak na. Salamat po, Sir Jers 21 TV OFW, mega love, shoutout. Naku, nasa Pugo ka na nag-work, masama ya. Hindi. Dito ako sa bahay. Grabe yan. Andito ako sa bahay. Ayan, tulog yung baby ko, Sir Jerso. Nasa likod ko. Mua, chup-chup po everyone. Ayan.
Ayan, Sir Paul Adam Europa Migalab, shout out. Salamat po. Ang sabi niya, tanggalin nga natin tong charger na to. Nandito lang ako sa bahay. Sir Jers 21 TV. Hindi tayo nag-work. Work lang tayo dito sa ating social media. Kahit walay kita. Sipag at tiyaga lang tayo mga lalab. Makakasweldo din tayo dito. Long time kasi ngayon ko lang nachimpuhan live mula loves. Kaya nga po Sir Jers 21, nawalan kasi ako ng laptop. Kaya hindi ako nakakapag-live sa aking YT channel. So ngayon nagkaroon tayo ng laptop. Answer prayer, thanks God. Meron tayong laptop na ginagamit kaya nakakapag-live na tayo. Sir Paul Adam Europa. Ayan, puntan natin si Sir Paul sa kanyang bahay. Pag naka-live ka kasi mga lalab, kapag di ka nag-share, di mo mapupuntahan yung bahay. Ayan. Kamusta ka na Sir Jers 21 TBFW? Nasa abroad ka pa ba? Sir po, good evening. Maraming salamat po. Mga lalab, kung hindi ko man kayo mapuntahan ngayon sa bahay nyo mga lalab, mamaya-maya pagkatapos ng aking live, ayan, mag-engage po ako. Yung mga comment nyo dyan, pupuntahin ko yun mga lalab. Mama chup chup everyone. Ayun, sabi niya. Mama chup chup everyone. Sir Jers, nasa barko ka ba? Ito, dito pa din, di pa ako nakakauwi. Ang tagal mo na dyan Ang tagal mo na dyan, Sir, Jers 21 TBFW Siguro marami ka ng ipon. Sana all, mapapasana all ka na lang. Mga lalab, si Sir Jers 21 TBFW, ayan. Live yan mga lalab sa aking YT channel Live kasi tayo mga lalab sa dalawa mga lalab sa aking FB page, sa aking YT channel mga lalab, pinagsabay ko siyang live, ayan. Kaya nagbabasa ko mga lalab sa comment sa aking YT saka sa aking FB page, ayan. Tagal mo nang di nakauwi, Sir Jers 21. Nakala ko ba magbe-vacation ka? Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan mga lalab. Salamat po sa walang sawang support nyo dyan. Ayan. Mga lalab, pwede kayong mga lalab maglablaban dyan sa baba. Mahalin natin yung isa't isa mga lalab. Alam nyo mga lalab, yung hindi mga content creator, kapag sinabi mong magmahalan kayo dyan, maglablaban, di nila naiintindihan. Akala nila na yung lablaban na sinasabi natin. Ayan. Magmahalan tayo, magtulungan mga lalabs. Para sabay-sabay tayo umangat. Ayan, 5 million watching. Mega love, shoutout sa inyong lahat dyan mga lalab. Comment lang kayo mga lalab sa baba. Wait lang, wala pa ipon. Paano uwi? Diba Sir Jers 21 TBOFW, yung anak mo is iisa lang. Hindi pa ba yun graduate? Hindi pa yun siya nakagraduate, Sir Jers? Sabi mo nun magbe-vacation ka. Ayan, salamat sa inyo dyan. Malaki na yung anak ko, Sir Jers 21. Noon nakikita mo kung palaging nagla-live. Hindi lang nakikita yung tiyan ko nun kasi nga nakaupo ako. Pero nanganak na ako, ayan na Sus, katagal na nga. Di ka na talaga umuwi, di mo na namimiss yung Philippines. Kailangan pag magbe-vacation, magdala ka ng maraming salapi. Kasi napaka mahal ng bilihin dito. Yung 100,000 mo kapag gastos ka, kaya mo ubusin yan ng 2 araw. Pagkatapos ng 2 araw nga. Wala na. Wala nang pera.
Salamat, salamat sa mga nagla-like dyan, sa mga nagla-love. Ayan. Sir Jers, pinalo mo na ba ako sa aking sa aking FB page? Ayan, salamat po sa 4 million watching mga lalabs. Tingnan natin yung ating ayan, 2 million watching sa aking YT channel. Thank you so much. Mas marami kong viewers kapag araw sa aking YT. Sana all may 4 million na nanonood. Ayan mga lalab, mag-comment lang kayo dyan mga lalab at isa-shout out ko kayo. Wala ka bang pasok ngayon, Sir Jers TV? Ano mo ngayon? Day off. Mag-agahan muna ako lalabs at kakagising lang. Kakagising mo lang pala. Iba pala yung oras natin kasi nga nasa ibang lugar ka pala. Wala, day off. Okay. Sige, kumain ka na, Sir, Sir Jers. Kain ka na. Kain ka ng madami. Ingat ka palagi dyan. Mga lalab, si Sir Jers 21, kinakausap ko mga lalab. Ayan. Subscriber ko yan sa aking YT channel long time ago. Supporters. Enjoy your off. Mag-shopping ka. Kaya mo mag-shopping. Ayan, 4 million watching. Mega love shout out. Sino kaya yung tumawa sa akin dyan? Ayan. Yung emoticons tumatawa. Masaya siya para sa akin mga lalabs. Ayan, mag-comment lang kayo dyan mga lalabs sa baba mga lalab. Mag-comment lang kayo dyan at kayo aking pupuntahan maya-maya lang mga lalabs. Nakailang oras na ba tayo nilive? Ayan. Naka 1 hour na lang pala ako mga lalabs. Ayan, 5 million watching. Mega love shout out. Good evening everyone. Good morning sa ibang lugar at kahit saan mang sulok ng mundo. Ayan, palagi tayong mag-iingat mga lalabs. Ito kasing computer ko mga lalab, bago lang. Siguro yung may gustong umakit dyan mga lalab. Hindi ko pa kayo mapaakit ngayon mga lalab kasi pag-aaralan ko pa kung paano magpaakyat na gamit ang computer. Ayan. Naka-live stream kasi tayo mga lalags. Ay nako. Nagsikain na ba kayong mga lalabs? Anong oras na ba? 9:19 na pala. Pag ganitong oras, mga tulog na yung tao. Nagpapahinga na. Nagpapahinga kasama ang iba. Char. Ayan, salamat sa 4 million watching. Shout out po sa inyong lahat dyan.
share nga natin to sa page. Ayan. Ay, sa group pala. Try natin i-share sa groups. Ayan. Mga lalab, comment lang kayo dyan mga lalab sa baba. Ayan. Share natin sa group mga lab para dumami tayo. Gawin na lang sa pina. Tapos na may binapala mga lab. 9:24 na pala. Ay nako, ay nako.
nalobot na yung ating isang gamit. Isang cellphone nalobot na. Mga lalab, salamat po sa support nyo mga lalab. Siguro maya-maya mag-ender na ako ng aking live mga lalab. 1 hour is pwede na yon. At least nakapag-attendance tayo kay Boss Meta. Kailangan din kasi natin mga lalab mag-live paminsan-minsan under the starting optimizing up. Nag-ano siya, update. Ma'am Lakawan, welcome and join today live. Salamat po Ma'am Lakawan. Shout out po, thank you. Magandang gabi, madam. Thank you Ma'am Lakawan. Ito Ma'am Lakawan, nasa bahay mo ako. Ganda pala ni Madam Lakawan, oh. Mga lalab, napakaganda niya mga lalab, tingnan nyo. Ganda niya, oh. Ayan, Ma'am Lakawan, oh, pinapanood ko yung video mo. Ang ganda.
Anong oras na ba mga lalab? Mga 9:30 na mga lalab. Siguro mga lalab ako yung mag-end na yung aking live. Ayan, maraming salamat po sa nag-support sa aking live mga lalab. Ayan, mag-end na tayo ng live mga lalab. Ayan, bukas na lang po uli. Ayan, thank you so much everyone. God bless everyone. Bye-bye. Ayan, end ko na po yung aking live mga lalabs. Bukas na lang ulit. Deep inside is come on mine. Love you. End na natin sa Facebook muna. Ayan. End live. May nag-comment sa Vity ko. Tika lang. Ma'am Lakawan, maraming salamat po sa support. Siguro mga halap ako yung mag-end na rin. Ma'am Lakawan, maraming salamat po. God bless. At sa lahat ng nag-support sa aking live, thank you po. Bye-bye. End na po ako ng aking live. Bye-bye everyone. Deep inside this come on, I do need you. Live pa rin ako. You can create